Hoy, wala man replay! Ano, wala yan muna! Huwag mo na kasinabot niya, paggawas mo! No, box out to! Box out to, kaya na isungkit to! Taas kayo na! Diretso! Hoy, asa mo tanan? Ayaw, ayaw sa! Baba na mo tanan dito! Last one! Dipinsa! Dipinsa! Patay labisa! Koy, tanawang ilalong koy, nagdagan-dagan koy! Pasudla naman ako namin! Boy, sunod koy! Di na rin siya may kalaban! Ano ba? Baba na yun! Kalbong. Pag-steal ka na ipasa sa kalaban. Nice one. Baba na yun. Silamang. Ay, salamat. Ayaw patirahan. Sakit ka daw, liban na dito. Jaw. Itang kibot tol. Ay, bunyi jaw. Surngay. Box out, timani ha. Ang kaguling ko ni safety. Ayaw na kambak, Kumali ba ka niya? May jersey may tabuan ni Ron ba? Ano, tao ron? Mana? Pagdawat ko labay, dipinsa din bay. Wala mo na kasinabot ba? Pagkuha mo na, basa dito, basa lang na niya. Tira. Bagang. Yes! Nahiwi ka mo, ha? Last one. Jaga balik ke ako sa paruhon ng power ko. Ayaw bang load. Nag-scout kong player na riya. Tayo to sound niya. Last time. I-set up niyo ang kamera. I-set up. Tira. Patay. Oh, pinaka. Taas kayo ka trio. Blaster. Kalma. Nice one! Patay! Oh no, ito lalo kami Atag dito! Atag dito mula doon! Ayaw paabutay, reklamo, tingnan ba? Rico! Dula! Rico! Ano na mula, dula ba? Pagkuhan sa mula, mahihon nyo ba? Lagot ka, palungo na suka ron. Rabin! Nice mga doon! Adlok na palungo ba day? Ano ba? Pagpasa! Pasa-pasa lang, tira! Tira na yun! Ay, nag-dribble! Ano ba? Awanan ko na jiwa! Nagpalik ba? Berkemas ba? Pag-amping mo kayo wala yung bergyatiil! Sabi na, bakal! Nasa lahat! Nice one! Rico! Bakit tulong ba kayo? Bakit nagpapasa? Bilar, kung tawanan eh. Matag dito! I-record na imong panani mo. Subaan kayo. Lagi. Ibayag, ito yung toyo ka mula!
Itok-toyok! Ituyok-toyok lang ninyo, Col, ha? Tira! Tira ba? Sos ka lang! Di mo nang tira ako ba? Di mo nang tira. Dodong! Ayos, one ka, paminaw. Box out tayo, tiya. Oh, hinay-hinay lang, hinay-hinay. Ayaw! Kalma, ayaw mga marikas! Ayaw, anak, kay malas na! Simbahan rin ko daw! Wow! Wow! Rap, fourth na third. Fourth na? Oh, buking bula. Lupad. Time out, time out! Rep, time out, kaya piyang rep. Time out, time out! Nasugsog! Nasugsog ang tiin, nasugsog! Tay, alam mo natin! Pugis natin, pugis natin! Wow! Wow! Matindi! Aper, be! Dipisa! Dipisa! Nice one! Hinay lang! Hinay lang! Tumbak ni Blackboard na rin! Hinay lang! Wow! Dipisa! Hinay lang, ako yung pulo. Wow! Patay oras na! Patay oras na! Champion tani mo kwa! Wow! Wow! Oh, bago pasa oh! Bago pasa mo! Ay, ay, kamaligyanin! Ay, ay. Likod, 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 likod! Nice one! Bawi lang, para di ko ma-discourage! Yung coach ko Ibisahin rin ka rin si Wangan! Tambakin ninyo, tambakin! Wow! Istorya! Yawa! Asa naman to? Asa naman? Wala, magulit na, tulog na, kapoy na mo! Ah, cellphone! Picture na, picture! Kapilay ka! Yawa, picture na. Oh, yawan sama dia, be. Ang may labot. Sponsor apa sponsor? Sponsor apa sponsor? Sponsor. Maging icon, gusto ko kagaya ko si Idol. Mala Michael Jordan no ma-score. Kilala